Maya pa oras kabalen. Kaya tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV 44, wabiela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore ni pura balitang may kalap gining Martis, September 9, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Formal name binukulat ang historical marker ng Bishop Cesar Ma Guerrero, ing mumunang obispo ng San Fernando, Pampanga, ay nini-report. September 8, 2025, isang makasaysayang araw ang naganap sa Mother of Good Counsel Seminary sa lungsod ng San Fernando nang formal na ilunsad ang historical marker ni Obispo Cesar Maria Guerrero bilang pag-alala sa nagtatag ng seminaryo at unang obispo ng San Fernando. Ang okasyon ay bahagi ng ika-75 anibersaryo ng seminaryo, katuwang ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP at pamilya ng yumaong obispo. Layo nitong parangalan hindi lamang ang kanyang dedikadong paglilingkod sa simbahan, kundi pati na rin ang malalim niyang ambag sa lipunan. Pinromote niya yung pagbasa ng Philly at saka Noli kung kailan at that time bawal na bawal ang pagbasa. At saka talang ayaw nilang ipabasa sa mga religious schools ang Noli at Philly. So, si Bishop Guerrero, pinus niya na basahin nila ang Noli at Philly. At saka pinus niya yung yung mga Pilipino ay maging bahagi rin ng hierarchy ng Pilipinas. Isa unang puro mga foreigners ang mga bishop natin. So, isa siya sa pioneer ng mga local na pare na naging mataas na tungkulin sa simbahan. Para naman kay Gemma Cruz Araneta, apo ng obispo, ang parangal ay patunay ng isang buhay na hindi nasayang. Oo, dahil bilang paalaala sa mga nagawa ni Lolo Obispo dito sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas din. Dahil nga, nung panahon ng Hapon, ay para siya yung namuno sa simbahang Katoliko dito sa Pilipinas. Eh di syempre mahirap yun, ano, di ba? Panahon ng Hapon. At para sa akin, parang gantimpala sa kanya yung naging siya dito, Archbishop ng Pampanga. Dahil napaka-importante yung posisyon na yun. Oo. Sa panig ni Archbishop Florentino Lavarias, ang seminaryo ay nananatiling saksi sa diwa ng pangunguna ni Obispo Guerrero. So ini, metong yan tanda, ban paganaka, kay kami na kay katam, napotang miras sa akin at hintamo namang responsibilidad na makanano yung likwanan diwa ng biye na ng minunatang obispo o hindi mo naman sana yung isunduta mo. Para bang kanita itang kayang bakas papunta kay nga pong Ginoo, mabura. Nilalado tayo pampasalan na pamilya tanin kay katam pamanuki yung kayang halimbawa. Mula sa kanyang mga reforma sa edukasyon hanggang sa pagtatatag ng Cruzada de Penitencia y Caridad na nagpatatag lalo sa pananampalataya sa mga baryo ng Pampanga, nananatiling buhay ang kanyang pamana. Ngayon, habang ipinagdiriwang ang ika-75 taon ng seminaryo, muling ipinapaalala ni Obispo Guerrero na ang tunay na liderato ay nakaugat sa pananampalataya, malasakit at kababaang loob. Isang paalala na ang kasaysayan ay hindi lamang nakaukit sa bato ng mga marker, kundi sa puso ng mga taong patuloy na binibigyang inspirasyon ng kanyang buhay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Binisita niya King Siyudad Mabalacat ni Senator Bam Aquino nung nukarin. Pepasyag na keti ing kapagnasan asamasan ring eskwela kasaop ni Mayor Jel Aquino. Misan metongla dina Senator Bam Aquino at Mabalacat City Mayor Jel Aquino king kapag nasa napasantingan la rin pasilidad karen pampublikong eskwela king siyudad na ning Mabalacat. Inya Biyernes, September 5, binisita yung Senador king Mabalacat bang personal inspeksyonan ning kabilyan da ring eskwela king Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School. Kabilang kanuking karelang tutukan ring classroom, ang mga ilangan na agad
pamanyamasan. Pepasyag ng Senador Aquino ang panukalang mag-reallocate a pondo iba't king flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH bang ilele king pamanyamasan kareng eskwela king mabilog a bansa. Sabi na, mas kailangan na din lang prioridad ing edukasyon at ing kaligtasan na ring mag-aral. Nandito ho tayo para magtulungan, para makahanap po ng tamang solusyon dito po sa mga problema natin. At tingin ko naman, kung lahat tayo magtutulungan dito, kaya nating masugpuan yung mga problema ho natin sa edukasyon. Sa aming komite ho kasi patuloy ang aming pag-iikot sa mga eskwelahan, pag-check ng mga pangailangan pagdating sa classroom, sa internet, kausapin rin yung mga local government unit leaders, tsaka yung mga teachers natin, para yung ginagawa namin sa komite talagang nakaugat sa katotohanan, no? At yung kutob nga namin na marami talagang classroom kailangan magawa, ma-repair. Kitang-kita po dito sa Lakandula. At nakakagulat po na may mga classrooms to be condemned na po dito sa high school at sa elementary. Pero wala pang plano para mapalitan, no? So ito yung mga nais po naming tingnan at mapondohan doon din po sa ating komite. Kayag na naniti, sabi mo naman ni Senador at Mayor Aquino ing posibleng sponsorship at aliwa pang suporta para king mas ligtas at masaleseng eskwela king mabilog a syudad. Kaya pasalamat naman ni Mayor Aquino kang Senador Aquino king saup at malasakit kareng Mabalaqueños. Kami po itaos po sa nagpapasalamat sa pagpunta ng aming na aking pinsan, no? Insan Senator Bam Aquino, para po ipakita ang kanyang kakayahan na talagang umiikot siya. Pinapakita niya ang battle cry niya during campaign is for education. So nandito tayo ngayon, it only proves that Senator Bam Aquino cares, no? Hindi lang promises lang yan, not by words but also by action. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Financial assistance at goods hindi na kening Pamilya Pineda para kareng pasyenteng Mickey Cancer. Ay ni report. Penny muna ning dating board member Maylene Pineda Cayabyab ing pamagdake cash assistance at relief goods kareng 32 pasyenteng Mickey Cancer king syudad ning San Fernando. Ipineda Cayabyab ing megsilbing tubod ning pamilyang Pineda. Balang pasyente tinanggap a 2 bulang supply ning abyas, gatas at aliwapang pamangan. Kaya mo naman keti ing financial asaup para kareng-karelang gagastusan king panulo at aldoldo pamangailangan. Agpangkang Pineda Cayabyab, balaos yung pamilya Pineda, king pamamye suporta, kareng Fernandinong lalaban, king sakit a cancer, emo king relief, nune maging king aspetong medikal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. At pa mga paling balita king pamagbalik ming News Force Pampanga.
Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamang tutukan. Matagumpay ang pesinayan ng Central Luzon Tourism Trade Fair apening muna ng San Fernando, Mexico at Santa Ana ay ning balita. Matagumpay ang pesinayan ng Central Luzon Tourism Trade Fair King Event Center ng SM City, Pampanga inyang Sabado, September 6. Pwede mo na ng Department of Tourism o DOT Region 3. Kaya bereng lokal amanong kulan, iba't King Syudad ng San Fernando, balen ng Mexico at ng Santa Ana. Bida King aktibidad, reng niyayaliwang tourism destinations, reng festival at reng produktong pagmaragol ning balen. Atin mo namang seminar at cooking demo. Agpangkang DOT Region 3 Director Dr. Richard Dainos, maragulyang sauping makanining kolaborasyon king panyulong ning inklusibong turismo. Nakakatuwang isipin, no, kasi meron ng collaboration na nangyayari. Ibig sabihin, malaking paniniwala nila sa turismo na makakaangat ang bayan at makakatulong ito sa kanilang mga economic activity. Para naman kang Elmer Bulyoso, Tourism Officer ng Santa Ana, maragulyang oportunidad iti bang ipakilala yung karelang balen. Kami po ay binigyan po ng pagkakataon na isama sa napakalagang celebration na ito ng San Fernando at Mexico. At ito po ay aking pinasasalamatan sa aking mga co-officer, tourism officer, dahil binigyan po kami na pagkakataon na ipakita, i-showcase yung Santa Ana product and ang aming mga destination tulad po ng St. Isidore, the Farmer and Resort. Ito po ay ang aming pinagmamalaking destinasyon ng aming bayan na Santa Ana. At ang aming festival po ay ipinapakita yung kultura at kung ano po yung significance na binibigay sa turismo ng bawat mamamayan ng Santa Ana. Samantala, itinay katlong pamikatago na magisan metong ng balen ng Mexico King Trade Fair at balaw sa panandaman ng positibong epekto ng partisipasyon king turismo ng lokala ekonomiya. Purpose na po nining Tourism Trade Fair is to promote the locals MSME na ma-promote kayong makanining klaseng mall na maraguling food traffic na dati alam makikilala pero ngayon nga chula kaya di makikilala lang.
dahil kaya support natin ng SM. Ing lecture naman po, kaka-open na pa po. Agad na kayo po mag-visit ka rin for the minimal entrance fee mo. Ing pamangan at ing ligligan parul, ing meging sentro na naman ning syudad ning San Fernando. Una mo ni pamangan, pangadwa yung Giant Lantern. So, uling kayari-yari pa yung Malialdo, kay Malialdo ang point piesto. Mag-meeting na kami to promote the Giant Lantern of the Philippines. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Miyayaliwang imahe ng Birhen Maria ing malyaring akit ngeni king Ciudad Angeles para king kapatayndong alang musing exhibit king museo. Ay ni report. Binuklat na king publiko ing kapataindong alang musing exhibit king Museo ning Angeles inyang September 6, 2025. Sentro king exhibit, rengat 32 imahe ning kaluguran na Birheng Maria, iba't kareng niyayaliwang parokya at deboto. At inyang tema iting Mother Mary, the guide of pilgrims to the way of hope. Kapag nasaning exhibit, ing ipakit, ing matatag kasalpantayanan at debosyon da reng kapampangan at reng peregrino kang Maria bilang gabi ning pag-asa. So this year po, since the Catholic Church celebrates the Year of Hope, the Jubilee Year of Hope, we would like to feature something that has a touch of hope. So this year, we conceptualized this exhibit in a way that we invited different camareros who had really a deep devotion to the Blessed Virgin Mother. So as you will be going to see the different images of the Blessed Virgin Mother, you will also encounter the different stories of the camareros, which will inspire not just only the faithful, but also those youth who would like to become a camarero someday. Makabuklat siya yung exhibit manibat September 6 hanggang 20, 2025, alas 9 ning abak hanggang alas 5 ning gatpanapon, Lunes hanggang Sabado. Balang Domingo hanggang Mayaria ing talwing misa King Holy Rosary Parish Church o Pisambang Maragol. Metong kareng meni muna keti ing Kulyat Foundation Incorporated. Tuloy meaning masanting tradisyon na aliwaliwang ecclesiastical exhibits. Yearly, we're trying to gather and invite people, not only Catholics, even for to visit us and see the magnificent and beautiful collections and images na atyuket kay katamang balen at ibang balenaan na tao. Metong yang makabaldugang pamikatago niti para kareng bisita na akit reng niyayaliwang lupa ning kasalpantayanan kapamilatan da reng 32 Marian images abida king banwahan na tradisyon na iti. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Ala naman babanten ang low pressure area o LPA king kilubat luwal ning bansa. Magdala naman malula mapanahon ang pora ning easterlies king Southern Luzon, Bicol Region, Mimaropa, Quezon Province, Panay Island, ampo Eastern at Northern Samar. Masanting maning maging panahon king aluwang parti ning bansa, makaranas pamurin uran ang pokidlap king gatpanapo ng Gambengi. Kabalen maging parti ka king pamagbalita ket king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit inke kayong screen. Malyari mo namang mag-post inke kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita
bilang panatang serbisyo kanin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang ining Martis, Rene Calapa Historia, Ketiking Provincia. Iako po Benny Ginto at ini in News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Baler, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.